Punta tayo ng mall, nag-brief ka ba? Tingnan natin. Wala, di yan kasali sa ano natin, di yan kasali sa kontrata. Sige nga, sige Wala. nga. Lo. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu and welcome back to my channel. Yeah! Guys, good morning guys. Sorry kung ngayon lang ako ulit nakapag-vlog kasi ano, parang naano ako sa Facebook. Mag-start na ako mag-vlog guys. Sana suportahan niyo pa rin kami. Kahit matagal na akong di nag-vlog, nag-post dito sa YouTube. And yung vlog natin ngayon guys is magiging PA for a day ni Medyo Maldito. Oh. Sure Ha? ka na? Oo naman. Kasi ano first vlog natin sa after 3 months. Wow. After 1 month lang pala. Pero guys, kasi may shoot siya ngayon, may gagawin siya ngayon sa dun sa SM and sasama ako sa kanya as PA. No. Sana all. Gwapo naman ang PA mo. Yung dalawa lang kasi wala. Snake tulog pa eh. Matagal yan natulog, kaka-ML kagabi. And sila Japet, sila Dan, sila James, wala sila dito ngayon kasi umuwi sila. Pero pupunta sila ngayon and hindi namin alam kung anong oras sila dadating dito. Kasi bukas may dinner kami with Morissette Amon. Wow! Kaya guys, abangan nyo yung vlog ko bukas guys. Pero hindi pa yan, mag-vlog din ako bukas. Pero pag na-upload ko to, hindi pa bukas ha. Pero sure ka na ba na magiging PA kita? Oo naman. Ano bang gusto mong amo? Gusto ko ng amo na parang PA din. Parang ako yung amo. Guys, alam niyo ba ba't nag-vlog na siya? Bakit? Kasi your smile is like the sun. Ganda ng smile ko guys na. Kung nalakta nyo guys, ganda na ng ngipin ko. Nakakatakam ngayon. Thank you so much, Bang Smile Doctor Dental Clinic. Thank you, Doc Kier and Miss Cla. Thank you so much. Grabe, sobrang happy ko sa ngipin ko guys. Tingnan nyo naman. Zirconia veneers to guys. Sobrang worth it yan. Oh, guys. sobrang worth Kasi it, Tom. 20 years yan. 20 years or more. Pero syempre, depende pa rin sa pag-alaga mo. Pero yun talaga. At hindi siya nagdi-discolor guys. Kahit anong pagkain yung kakainin mo, kahit anong drinks. Speaking of drinks, Yes. parang gusto ko ng kape. Ha? Kape? Grabe. Utos ka pala mamaya ka. Bawi ako mamaya. Ha? May PE na babawi. Andito na yung kape mo, sir. Wala, thank you sir. Salamat. Ay, thank you sir. Happy ka na, sir? Yes sir, happy Oh. na. Sir, ano pa kailangan mo, sir? Sir. So guys, andito tayo sa bodega namin ngayon. Ipapaligpit niya daw to lahat, pero siya yung mag-isa ang magliligpit. Okay guys, ito yung ano namin, walking closet. Lalakad to. Ano to yun ang masusunod? Dito, ito lahat guys, yan lahat, kay Baby Girl yan lahat. Meron pa dito sa ilalim. Sa kanya to halos lahat ng closet. Sa amin lang dito ito yung mga Live selling ta guys. Gusto niyo parang, live selling? parang ng live selling, no? Gusto niyo mag-live selling? And guys, by the way, while ginagawa ko siyang PA, mag-spill din ako ng mga sekreto ni Lester para para may makuha naman kayo sa vlog niya. Ano yun? Like, yung sekreto niya na yung mga iba pa kasi di pa alam na hindi ka nag-brief, yung mga gano'n. Focus mo, nag-brief ko ba ngayon? Ha? Pupunta tayo ng mall, nag-brief ka ba? Tingnan natin. Wala, di yan kasali sa natin, di yan kasali sa kontrata. Sige nga, sige Wala. nga. Lo. Kami talaga yan ni Bunso, hindi talaga namin feel mag-underwear. Kasi parang mas maaliwalas pag walang brief. Pwera na lang siguro pag naka-brief kami na naliligo ng dagat. Hey, Yes, sir. may tanong ako sa'yo. Ano yun, master? Nasa mesa tayo, naisip ko, alam mo ba paboritong pagkain ko? Ha? Paboritong ulam ko? No, master. Hindi mo alam. Yes, sir. Sabihin ko sa'yo Ano yun, sir? shrimp. Shrimp? Shrimp, paborito mo? Siyempre ikaw. Kanang kuwan, kanang ikaw na ka. Kanang kuwan, kanang ngayon yung pas. Ewan ko ba kung PE for a day to or jowa for a day? Pwede, Aisha. Pwede ba? Master, yes, master. Doon.
What? Iba na yung sa'yo, master. Tara na, sir! Anong oras na? Late na tayo. Tara! Tagal-tagal mo naman alas 6 pa lang. Tagal-tagal mo naman magbihis. Kaya na ka pa Ay, nagbihis. kailangan ko ng red and white ngayon. Mamaya sa mall, bilhan mo ko ng red ah. Yan lang ba? Anong red and white? Hindi, T-shirt. red lang na polo. Para... Red na polo. Sige. Sisiw. Tagal talaga ng master. Ay, nako. Ay, by the way, hindi sa amin tong car, guys. Kay Jackie to. Hindi si Jackie Chang, ha? Si Jackie Mylon. Thank you so much for lending. Thank you sa pagpahiram ng ano mo, Jackie. Yan na. Ay, naku. Tagal-tagal talaga ng... Hay, salamat na ako'y may driver na ko. Tagal-tagal mo naman? Ay. Ay, naku. PA, Oy, ano bang papasweldo ko sa'yo? ano? Ha? Ano bang papasweldo ko sa'yo? Kahit free na, wala na, master. Okay lang, for a day lang naman to eh. Kaya na lang. Wait, Steak. Ano yung narinig ko? Steak na lang yung ano sabi. Wow, steak! Steak? Barbecue steak. Dahil dyan, ikaw mag-drive. Nagbago isip ko. Oh, di ba? Automatic, guys. Excited na ako sa steak. Grabe, guys. As in almost 2 years na ako hindi nakakain ng steak, guys. Pero iba na si Gluster, no? Bakit? Nag-iba na si Gluster, guys. Nag-iba na yung smile ko. Pag nakasalita, guys, di na naka-close yung bibig, guys. Thank you so much, Bang Smile Doctor Dental Clinic. Thank you, mga doc. Guys, if you're from, especially sa abroad, kung magpapa-veneers ka sa abroad, Sobra, as mas in. mas okay Parang na. times 10 yung isang ngipin. Ibili mo na ng ticket pa uwi yung yung pampabineers mo. Oh. Kasi yung zirconia dito sa Pilipinas, guys, sa Bang Smile, lang siya, 20k per tooth. Pero sa sa ibang bansa, na daw, yung isang ipin doon, pang whole set na daw. So yung 200k, isang ipin lang daw yun sa ibang bansa. Yeah, yun. Grabe. May ibang mga followers na pumupunta lang dito sa Cebu para magpa-veneers. Bigyan ko kayo ng mga facts about Lester. Anong facts ibigay natin daw? Ilang packs? Pack na pack! Walang iya. Dito na kami, guys. Hawakan mo yung bag mo. Yan dapat. Alam nyo ba, guys, may fact din ako na isasabihin tungkol sa kanya. First time namin na early sa call time. 1 hour before sa call time, guys. Andito na kami for the first time I'm a changed in person, history. you know. May naman dapat tayo de guys. Kaya walang nakakarinig, tayo lang yun. Give chance to people, guys. People change. Nagbibinata. Pero yung ex mo, hindi na magbabago yun. Cheater na talaga yun. Wala magbububuan dahil nasa ex ang true love. Ako yung nagdala, guys. Ako na nagdala, boss. Ay, Okay lang thank you. sa'yo, boss. Nahiya kasi ako sa'yo, boss. Dapat lang. Guys, alam nyo ba? Ano na naman yan? Masasabi ako, okay still number 1. Guys, may fun fact na naman ako kay Glester. Ano na naman yan? Alam nyo ba, pag si Glester kasama nyo sa mga biyahe, dapat hindi kayo on time. Dapat earlier. Kasi pag on time kayo, masistress yan. Lalo na pag traffic, sasabihin yan, good luck.
Siyempre, nasanay kasi ako sa nung college kami, military time kasi kami, kung anong oras dapat before time andun ka na. Eh kami guys, on time kung kailan aalis yung barko, dun din kami darating. Oo. Kaya ako talaga nasi-stress. Hindi lang barko, pati eroplano. Alam mo bang laging tinatawag yung pangalan namin sa sa airport. Hindi ka pa naiwan. Bilib din ako sa taon to. Swerte talaga. Yung time na talaga na aalis ang barko, Tapos wala pa ako. tas wala pa siya, pauwi pala siya sa bahay, tapos pupunta siya sa port. Na-delay yung barko, wala. Grabe. Kasi hindi na-delay yun guys. Sobrang daming social media creators at celebrities sa loob. Pero ako lang yung may PA. Tara PA, kami inside. So, ikaw yung mukhang mamahalin. So yun guys, tapos na kaming kumain guys. And Yun yung sweldo mo ha? ano sweldo? Sobrang tipid ng amo ko guys. Kuripot eh. Kuripot, sobrang kuripot ng amo ko guys. Kasi pinakain lang ako sa libre. Libre kaming dalawa. Wow, steak! Stick? Barbecue stick. I guess. And guys, dumating na sila bunso. Dumating na. Nandito na sila sa Cebu guys kasi galing yan sila ng Bohol. Kasi iniwan namin siya dun. And syempre si Dansoy. Iniwan kami. Ha? Kaya nga iniwan namin kayo. Ano ba sabi ko? Sila, iniwan tayo. Hindi pa tapos daw ang ano mo, Keteo. Ha? Hindi pa tapos. Ha? Tapos na para hindi na ako magbitbit. So doon po natatapos ang aming vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam!